So yan po, nalagay ko rin siya ng caster sugar. Ayan. Ang aking homemade na donut. So ayan guys, nakita nyo siya, napakalambot niya. Ayan, napakasarap. Yummy! So dahil ginamit ko margarine, ito ginamit ko para instead na butter, so ginamit ko margarine. So ito tinunaw ko na siya. Star margarine. So maglalagay tayo ng 6 tablespoon. 1 2 3 4 5. Ayan, 6 tablespoon. So, yun din natin ito, ng
around 10 minutes. Ayan guys. Try natin siya dito. So, i-rest muna natin siya ng 1 hour. Paalisahin natin. So, ayan, i-form a bowl. Rest natin siya ng 1 hour. So, after 1 hour, babalikan natin. So guys, ayun na nga. Nag-rise na siya. Umalsa na. After 1 hour, ito na yung kanyang resulta. So, ininid ulit natin siya. So, ayan kung nakita nyo, umalsa talaga siya. So, maglalagay ko ng konting flour. So, ininid natin siya. Ayan guys. Lasa natin.
आंधी अबल जी चल रहा काम? ओके ओके. So ayun na nga guys, nagilita ako ng mantika sa kawali. So initin muna natin. Ito na nga yung donut. Mag-start na tayo mag-prito. We will fry the donut. So yan guys, mainit na yung mantika. Hinahanglan ito. We will wait until golden brown. Ito na nga siya, yan. So next procedure, maglalagay tayo ng sugar. So ito na nga po, yung aking ginawang glaze, yung kanyang ilulublog natin dito. Natin lagyan ng konting powder sugar. So ayan. Gamit ko dito star margarine, 1/3 cup. Tapos sugar, 1 cup. 4 tablespoon na milk, ayan. Ayan na po, tinunaw na sugar. Melted margarine, at saka fresh milk. Ginamit. So, dilip natin siya. Ayan po, nalagyan ko na siya ng caster sugar. Ayan. Ang aking homemade na donut.